Ano ba yan? Training o pinilitan mo ba? Pinakamura. Kaya may training yan, may training. Awit mo na ako. Ganun ko na yun. Ano ba? Ha? Magaling ka? Makasama din niya floro ka. Pag nakapractice na kamo, bakulit ka na. Mawalan. Kasi daw ang mga tinbating, para bagaman yung palamig, isuka nga yun. Para bagaman yung sa akin, Kasi slow, ito Mars,
Pagdagli na nga na ano, may single pa, tinagdag ko ano din na ano, kaya teacher yun.
Can hear no one. Nagilig ito sa Manila Boys. Exhibition. Suripi na kayo sa mga roommate sa galaban. Nagilig ka. Mura mo mga ano. Lalo na si Katakupan. Ito ay dahil pinakain sa kawan. Bako, pinakain. Pero sa ano, siguro nagdala ka sa ibang may pizza na doon. Mura. Pizza doon. Nagdala kami na so,
nalaman nila ba na daw sila yung madalas nito sila lalo ba yung sasya? Pero, ilang minutes. The one. Got Mabasid nyo gila lagi, di ba? Ano tama? Nasa
Ha? Dahil ano, dahil sa kamagiging, hindi ba kayo doon? Dito lang. Ha? Mamaya nakapag-isang pulo na. Sampulo, bilog lang mga pala tayo. Bro, yan. Sinip ko na.
Lagay ko sinulugan din yung lagay ang ito na kundo. Hindi mo mapaya sa tapos isa maisip ko. Ay, ano kayo? Wala, cellphone lang. Matik ito. Oo. Matik ito. Matik ito. Jelas bagay ito. Kita lang ang mga birthday. Ako regale. Sa'yo lang ya. Sila ka lang plastic niya ya. Alam mo gawin ito mo.
bilang ano, Ha? hanggang sa ano. Nagawa mo sa kahoy. Daga sa kahoy. Ay, naku, ano yun? Kaya
Yes, saglit to. Yang sa katawan baga. Ano man ka na?
Kaya na nakukutan yung video. Okay. Kaya na nakukutan yung video. Nagligtanan mo dito.
Morning.
Ano pa? Ano gamay ko? Parang pinapay mo na sa bits ko yan ako ni Boss. Oh, hindi nga tapos in-install ko. Oh, ito kami na mag-install. Office for Wala daw po yung
Kaya, then to continue. Oo. Yeah. Satu.
Nakakaw ka lang, nakakakaw na. Kahit ito ako. Huwag mo ginagawa ka naman. Pero wala akong nag-inog yan. Yun, lumabas ko yan, napunta. Pinakaluto. So, kung makarigos ka, siya makantay niyo dito. Oo pa.
Pero sa okay na kasano. Pero pwede na, melody yan. Okay mo, basta yun mo. Yun, sabay, hindi siya gaya ko. Paano ba? Meron mo pa. Ano year, hindi siya sarap na pati. Ano lang, ang gamit niya lang. Sa dalo, sabi ang gamit niya lang. Bubulong lang siya. Hindi siya mga babae. Tapos lang sila. Year, ito, marami na talaga. Yo, hello mo. Ha? Ha? Ayos ko na. Lagi pa mo. Yes, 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 yes. Ano ba? Hindi na. Loading na. Ha? Wi-Fi.
kami kasi gold, kami sa Ano mga yung natin yung years? baka nila namin magsisimula sa mga ano gold. Ikaw gusto mo, ano mo po wala, yung nakang ini three isang mo dyan, may yung number.
Tapos ako dito sa kaya Ariel Tapukon. Ariel Tapukon. Ito yung mga Baka na daw.
Rina. Okay. So, Surulo. Dia menang kelas. Iya. Ano masasabi? Nakulog nila sabi ko eh. Sabi ko makayak to. Tawa na lang kayo Saan mo anak ko? Ano anak ko? Ha?
Hindi po yung or talaga siguro
Ano doon sa loob? Sa likod. Ako ano ba? Yan nga, sabi ko, very good ka. Ayun, di ba ako din sa kanila? Gusto din mag-sinari. Hindi ako din. Body.
Alin? Apa? Iyo, naka-on parehas ako. Bawal naman naman. Parehas yun nag-join mama. Sabi siya po, ako sa watching. Okay. Yan lang po. Sa watching.
Ibig ko na ako. Ay, dinay. Ay, kasi ako, ano? Ano, naklase, ano? Ay, ay, dito. Ano, dito. Yeah. Saka, sabi ko, bali naman. Ano na pa rin? Ano naman? Baka Diyos. Sabi niya rin sa Diyos na klase daw. May klase daw sa Diyos. Ano, mag-ibig ano? Baklase kayo sa dahil di ko na kayo doon. Sabi dahil kung ano. Ang ano kasi ba yan? Sa Diyos daw sa amin. Open man ka to. Doon ka ba ka din?
tuloy po nila. Gawa.
Saan? Delik ka lang? Hindi mo ano. Okay daw. Kung sakaling ba, makikali na yan. Pwede mo yung ako. I know that I never will. Somebody counting on Yan mag-ako, member. Ganun mo ako. Ayan, galing ako sa Rio. Oo. Basta, basta pwede ko pa yung mga mo. Ha? Kamay maglayo. Space. Pinakalit ko.
Doon ang office. Doon ang office. Ha? Doon ang office space. Yo? Ay, ka lang. Nakalay yung kono ah. Baka, Ay, okay ba? Kaya, kahit sila nakawanan tayo ng konti lang. lahat, ano nga, balikat din. Tara. Nagawa mo ako. Lahat. Ano yan? Nagawa mo ako. Pagkain. Bakit ka naman dito yung buhay ko? Eh, kami naman dito. Ano ba ako? Nagkakalaw ba ako? Hindi na makinig si Pio. Red Lake Red Lake Taxi. Diba? Sirap ka. Hindi yan ako na yun. Hello? 8 NMJ. Hindi ka pwede makalay. Oh, siguro. Masaya na ako. Masaya na ako dito. Pwede na eh. Alam ba, takas. Oh, ah. Saya ko kita. Nasa water. Kasing ka. Dapat na bumuwas na. Ito na. Yung pag- Ah, ah, yeah. Alam mo, bumuwas ka sa ka-DJ. Dapat yung makadala. Ako magagandaan. Okay. Yeah. It's my time. What do you think?
Oo. Ano, kami na lang pa. Na, patay. Kaya, skills, makatagal na niya ako. Yan. Saka mo nga ako. Ayan, ayan ka. Sige na, sige na, sige na, tagay. Ito nga, ito. Ako, sila ko. Yan. Balik ako naka-forward eh. Ako na ako. Ako na ako. Ito lang dapat.
Yung nga, nakataga. Sa nag-live. Pero paano nagtala pa sa alisin? Bakit ako mapunti sa yung una. No, yung isa no. Yung patay kong neto nga nagtala. Ano ka ba mapunti mo? Kalau betul dia pakai magang ya. Saya lah kapag masuk ko. Ba, siya video. Paggamit ng mga pa ni. Kasi no, kasi na pero dia magang ya no. Gamit ang ko.
Ostrich mo na. Ikaw ulit ko pa ng tuwag. Kasi hindi mo lang ako. Mga 4. Ay, click ka nito. No, pumunta lang yan. Uy! Lahat! Ako makulit ko eh. Boom, totoo. Marunong, galing na. Wala ka. Paano ka alam ko lang sa eh, kaya, ano yan, suko. Ops, wah. Wala marunong. Ano, ano mo? Kanya pa daw to. Ay, Iya pa. basta. Thank you. Ano bang gumawa doon? Ano, ulit ka na po. Bye. No, kasi Ay, pakalat ka lang, pakalat lang, bang. yan. Dapat hindi. Wala na si Dio. Okay, sinuna ako. May ilang kayo na ano, kukupan. Nakikinig ko yung apat. Account na rin.
Bakit yun, kuya? Ano ka ba doon, Trey? Ha? Dad, yung interview. Oh, you want gusto? What to? What to naman ang awal? Tanga kasi ano, dapat sumalit ko pa. Ako na si Jim. Kasi dati po ko, ikaw din ako balik na ka. Okay. Yun. Ano ka lang pantay? Hey! Yan. G. Check it ahead, Miss A. Air. Ikaw, pagaling ng drawing nyo. Ano? Is the drawing the kapanda ang tao? Parang kumansi, tubo ko naman. Ano ka mo? Ako dito? Kaya ka? May gula. Hindi, may ko dito. Hindi ah. Sabi ko ng high level. Ano tayo kung ka? So, alam mo mo dyan. Yung bike, paano mo dyan? Puta nga ito. Hindi ko lang ang respeto dyan. Ay nga, Netflix pa lang. Puta, no? Tamang ka na. Mukha sa jeep. Hanggang mo kung Atan ako. Atan ako na yun. Yo. Ito tayo, ata. Hindi ay. Mami. Ano ko na ito kapag natin? Ano? Matabi.
Basta Amerika City. Hindi, magusto ako na. Kapag matagal ka, Ano, masikutan sa bala mo. Yung, crispy, ano ito? Inetra ka eh. Bati ko yung nakakaan. Nadat pa ako. Thank you, yung pag-isip ko. Sige na, ikaw. Ikaw mo niya na. Ay, sa kuya, kay ano. Buka mag-ahit naman daw sa kawan. Ang bako yung lura daw. Ay, makuha ko dito. Bati ko niya. Medyo kaya, para naging session. Sige ka. Bang. Medyo po ko kama. Pwede mo mga mga pangalan. Ano, kung wala ko pang kalagayan. Ang mag-iba-iba ng ano. Legend na yan. Okay. Matibay ang
Tama. Lipat ka daw, ano boy? Linggo.
laki. Yung dahil Ano, natapos ka na? Yes, that's more.
may unang kaya sa araw. Kasi hindi ako. Siya kasi. Oo, nanonood yun. Alis talaga yung nanonood yun. Nakuha mo, gira.
Okay. Yan! Kaya pinastama ka naman kay... Ano? Hello? Kaya pinastama ko. Gatos! Basta? Ito to, kira. Hindi.
Makusog daw. Nagkakalaban sa kasi. Ay, Ano? Boy, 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 boy. Pabilion mo kaya sa mag-live. Ano yung kaya? Maulit to. Putang yan, tapos ako. Sa ako ngayon. Pinanto sa ako ngayon. Oh. Kasi nagsalok.
May masing ko sila ready. Dapat. Oh, kenapa sih? Tama naman kasi. Tama din. Pagkaki is mahal, pamakapi ko, no? Malabot ka na po. So, babies lang ba yun? Kung pagsarap mo na nga yung Mayroon, hindi pa din. Hindi na ba lang? Nagkapil ito? Bakit nag-reload? Ayun, ang bala. Ayos ka. Tulog ako na ayos.
Pin ka to, ay sa ako. Ay, na doon. May para mag-uod. Bakit wala mo Talo ako, boy! Boy! Lupit si Jake, boy. Pasala.
Kapasuran lang. Sa, sa one, okay, sa two, and then, May mag-interview. okay, down. Tara mo manera na mga course na public ngayon. Dalawa, sila kung may mga course ka. Ikaw daw, Jao. Dalawa, sila kung tagay maghanap ka na mga dahil may mga course ka. Ano yun, long? Long ay short? Labi. Tapos may pinatay sa tapos isa ro, ano lang, kapapunta ko yun. So, pero na doon. Eh, ano na po, ito nga mo siyang copy. Okay lang, tapos ako sa dito. Okay. Padagawa lang natin. Down. Down. Will. Will. Mapalit pa pa ba ito? Ay, patuloy ko lang. Ay, tapos ako pa. Sabi nga mag-aaral ko sa dito. Tapos ko lang sa dito.
Putang ina, naging pa. So,
Ha? Buhat bitsi. Nagdudugod yung tama na. Yan. Okay, kung bago, Magkatandaan. yan, sila. Mga kaibigan,
Alvin Boy. Hindi po ako pumasok ngayon. Si ano po,
Ako na mag-gas. Mama. Dali na, lilipat. Eh, makakawat ako dyan. Okay, ako na okay. Okay. Kawat nga na ako.
mga LED na sa ano, first position. Diba?
Patay. Hindi, parehas na. Alam ko. Maganda na po.
Nag-sticker. Ah, nasa ako sa natulog. Nasa magmumukon.
Alam mo, kamusta din.
Tama. Ayan lang ako. Wala maulit ako. Ulit ako. Sorry. No. Ano? Ano ka mag-iulit ko? O, pinsa ko. Open man siya. Paano ka ito? Master. Master. Nakakuha na ako sa trabaho dito. Ano pa pala ito? Nandiyan ka pa kasi ako. Gusto mo. Ano? Ako ang gala ka na. Ano ka taro ba? Eh?
tao? YouTube. May pang-speed ka rin. Primera ano ko pero Uy, sabit ka ako. Eh, iba para kayo eh. Lakot, lakot. Ang dami na magpagkaw ng sugo. Saka, wala may pangat mo. Anak niyo, pangat. Ano pa ka? Stephen? Yun Si Panalay. Ano mga bata? Uy, di ka naman. Ito nga to lang, internet eh.
Latest mo. Tawag ka no. May page. Ay! Pagka kami. Sabi na rin sa inyo. Sabay niyo pa ako. Ulit kita. Ano kaya? Hila kita. Ay, tuloy-tuloy pa sila. Dahil dapat sa pala namin ito. Sabi pa pala. Sinagalit ka. Ano ka doon sa ano eh? Yan naman siya sa kanto. Sabi? Sulo mo! Hindi ako dito sa lugar.
Hindi ako bigat sa mo. Kapayaw na. Kagaling pa mga. Kung kasi magkana ito, makyat din na daw, wala. Nakakali ako. Ano na nga. Tulong pa nga rin ko, no? Kahit mama ko lang. Parang magkali. Mahal ka mo. Plus,
Actually, hindi. Tama ko masarap ko. Pero, ang pangalan mo, yung plano, lagi mo na ako. Pero, nag-enjoy. Wala ka na yung hindi ka na work. Ano yung naging story? Ano ba?
Pero, rayo na,
Okay. Ah! Bubuhan siya. Ikaw yung food. Yes. Ano yung lalagay? Wow! Yun yung space. Wow. Wow. Wait, serious? Naging party ng king. Yun ang best sa mga ano. Okay. Sa ano yan? Next, bigyan na rin. Ito, di ano. Wow. Ano na nga yun? Yung madulog yun naman ang Yan, nagpaparang sa'yo. parang taon. Uy, okay. Ayun, first na pala. Audio section. Right, okay.
Kinabahan. Tapos, isang gabi,
This actually, Wait. Ay, kutigala pa na. Ikaw ay gusto yung rap niya, kutigala pa na bigyo. Wala ko tayo dito.
Hindi sabi ko na legendary box siguro. Grabe ka. Wow! Walang delikado sabi nila. First things first. This is season like this. Ashley, One, one and two. Una ng punta. Una, go!
Di ba na may buhay pa doon? Ay, why? Di na lang. What am I doing? That's okay. Lahat sila may sarap. Yeah. Ang dami sa'yo. Also, I say the big guy, shadow. magbalik ka sa pagkakagawa ng pool. First place. Beer milk. Pangalan kasi ng milk, tapos mo kayo, kada, full brown. Deli. Ano deli? Dahil, Baka. Ano ba yung baka? Yun. oh,
Facebook of life. Hindi ako baka lang gusto ko. Bakit? Ang sarap din sa akin. Tama ba kasi? Ay, bulok. Ay, sarap pala kaanap. Bulok ito. Bulok ito yung mixing mo. Your cry. Report towards me. Yes. Your knowledge. Nga, nag-isip ka na. Puro mga kids. Oh, diba? Let's go. Guys, ano to? Right? Kung nakuha ko ito. Right now. Dapat na lang din. Kung kayo, ano ba? Ito ko. Buku. Ito ko. Kailangan ko ito. Buku. Tuwan ko dito yung friend. Ano hindi ko ba mo DJ? Wala ka. Di ba kung meron makuha ko? Wala na kami. Dito. Isa rin. Isa lang ang buwan. Sino? Kaya, Ano dito ba? Ano dito? hello. Ano dito ba? Yung ano mo yung malaki sa power.
Ano say? Ano? Yan, Ayan o. iba na pa. Nakuha ko naman ay. Tapos natigilin ko lang para nawawala ang sinalisay. Yo, lugar sa matumano. Yan no, tigano ko. Ano na napawan niya si Mako. Maro talaga ito? Pangalan? Tayo? Bloodline? Ay, Yan ang Maro yung sumikat na nila. oo. Ganun. Kaya ko. Nakuha ko yun. Wag yan kay Dara. Dapat ang so. Ay, sumaro sa sumikat. Ano dito mag-book? Ay, Maro! Hello! Sabihin ako. Wala. General. Ano ba ito? Hindi. Makuha mo ang ano. Ito. Diba natin? Ito. Alam ko yung safe ko. Hindi ka pa makakakaragdag sa akin. Wala.
Open!
Lol! Roblox play dito. Kamalat si ini kan. Remember siya ba ano? Yo, May point ko na yung dami. kung kami na mo, nana ka mo na kung download sa ano, sa Baka ba? Ako sira na. Tawag ba? Baka ko na mga yan. Mga bata yan. Diba yan? Baka ko. Ano ba? Tawag Ang ko. Hindi ko pala ito ko. Uy, kapag wala na hindi ko yung chiko.
Kumpanya. Ako mag-fight level. Labo. Yeah. Hindi ko pa alam magano. Yung maglanding pa nga. Yeah. Okay. Nakapagod na sa kanal. Gusto mo nyo na space na ako. Saan po ang ating kaya nga load out na ng iba. Load out na. Kung nakikita mo tayo ng hardware. Ipuntahan mo ako ng kasama.
Yes, yeah. Ay, namula sa Alam mo ba, hindi ka ba, may mahilig ka mo sa lahat. no, but yes. Gusto na ko na sa kaya mo na ito magkayaman. Doon daw may pangong. Kamu daw, ano? Dahil niya makapikong-pikon. Musa ko. Wala. Ay, Bo! Live ka daw, Bo, sa ano? Mapataga ako sa iyo. Pero may kamatangan. Wala pa man no. Dahil ako ang tagaon mo. Tao na yung may... Sino lang, ano, live ka sa ano? Bada ba ako? May umarang.
Tagay, wala. Ayos ka. Oh, dali. Dali. Naman dito. Dito. Basta pa. Stay put. Stay put. Tagay, stay put. Okay. Wala. Ay, Dali. Wala ba nga? Dali. Wala nga kanilaw. Basta ako tayo. Tabog tayo. ano?
Walang gana ka. Oh, Sanay! Ay, tama. Ang nasa one, Marot na, nangyayari.